Good morning po sa lahat. Tayo po ay gagawa ng tea na mabisa sa ubo at mga asma. Gawa lang ng mga herbal na ito, Blutarnate at Lagundi. Tara, samahan niyo ako. Kukuha tayo ng mga ingredients.
If you like the video, please subscribe and like to my channel, and thank you for watching.